Marami po dito, marami Marami talaga. silang magkasama. Ah, Parang association nila eh. mga association po. Gawad Pangasinan kasi. Sila po mga kasama Marami po. silang magkasama. Opo. Pero kayo po, taga dito po kayo? Or... Nagkamanawan po kami. kayo po inatasan na para mag-ano? Magtinda. Pero umuwi ko po kami sa Ordaleta sa Opo. amo namin. Hindi po siya yung typical na violet po, no? Yung pula. In-infuse siya sa iba't ibang herb kaya sir, yung kulay na ginamit na dahon. Opo. Dumikit. Okay. So parang talagang ano rin siya na healthy na ano. Opo sir, healthy siya sa ilakain. Parang yung vitamin niya pumasok. Pero yung lasa ng ginamit na dahon, Opo. wala. Ordinary sa... Yung ano lang, yung ano niya, yung nutrients. vitamin. Ang galing. Yung mga salted eggs pala itong mga ito. Tikman mo sir. Ano po ito? 15 minutes. Right. Thank you po, thank you. Ito, kakaiba ito, tignan nyo. Yung nasa loob, di ba, karamihan, or usually, ganito. Ano siya, stuffed toy. Ngayon, these days, new normal, ito na. Face shield na siya, guys. Face shield na yun. Yung pwede mo mapanalunan. So, maghulog ka lang dito ng sa tote.